ng isang masarap na dessert na kung tawagin ay pumpkin pie or kalabasa pie. Katiyak na magugustuhan ng lahat at lalo na ng mga kids. So, let us start. These are the ingredients that we need. Eggs, baking powder, salt, cinnamon, vanilla extract, water, mass squash, sugar, evaporated milk, butter, and flour. Unahin na po natin gawin ang ating crust, guys. Lagay na po natin ang ating flour. Then, isunod natin yung ating sugar. Then, yung ating salt. Baking powder. Then, isunod na po natin yung ating butter. So, maglalagay lang po tayo ng tubig. Lalagyan lang tayo ng kaunti-unti ng tubig para mabuto yung ating dough. Kayo na pong parang magtansya ng tubig hanggang sa mabuto yung ating crust. So, kung wala naman po kayong mixer, pwede nyo naman pong gamitan ng mano-mano. Ito pong ginamit ko para po mabilis siya. Mabilis ang process. Kaya po gumamit ako ng mixer. So, tapos na po guys. Bali, haluin ko na po siya sa kamay. Buksan na natin. Ayan. Ayan na po yung ating dough. Ito na po yung ating dough. So, babalutin ko muna siya sa cling wrap. At i-rest po natin siya ng 15 minutes para po mag-firm yung kanyang ating dough. So, for the meantime po, habang inaantay natin yung na mag-firm yung ating dough, titimplahin na po natin yung ating filling. Ayan po, ilalagay po muna natin siya sa fridge. So, gagawin na po natin ng ating filling, guys. Unahin po natin yung ating mass squash. Then, sunod po natin yung ating sugar. Then, yung ating vanilla extract.
Then, yung ating cinnamon. Then, yung ating eggs. Then, last but not the least, yung ating evaporated milk. Haluin lang natin siya ng maigi para ma-dissolve yung ating mixture. So, ito na po yung ating dough. Nag-firm na siya. So, umpisa na po natin i-roll yung ating crust. Nagburan lang natin siya ng flour. Then, i-roll na natin. Gagawin natin siyang circle para magkasya dun sa ating lagayan. Magaling pagkatubo nyo. Okay na. Ilalagay na natin dun sa ating baking pan. Mag-grease lang po ako ng butter dito sa ating baking pan. Magbubudbud lang po ako dito ng konting harina dito sa ating rolling pin. Yan. Perfect. Din yun pong natira. Dudugsong ko po dito sa mga bakanting ito. Para po hindi masayang. Ano ko ba siya? Lalagyan na po natin siya ng design gamit yung aking thumb. Okay. Okay na siya. Ibubuhos ko na po yung ating filling. Salang na po natin siya ngayon. I-preheat ko na po yung oven. So, nilagay ko po siya sa 35 minutes sa 180 degrees Celsius. So, ilalagay na po natin. So, hintayin na lang po natin ulit siya. After 20 minutes, balikan po natin siya. So, after 20 minutes, i-check natin siya, guys. So, medyo basa pa. Hintayin natin ulit after 5 or 10 minutes. Balikan natin ulit.
15 minutes later. So, balikan po natin ulit siya. Luto na po siya. So, patayin na po natin. Hintayin na lang natin siya na mag-cool down, then siserve natin siya mamaya. So, mga michi, ito na po yung ating finished product. So, magsa-slice na po tayo para matikman na natin. Yan. Ang ganda. Perfect. Sa tingin pa lang, parang masarap-sarap na. So, subukan nyo rin sa inyo, guys. Magugustuhan nyo ng mga kids ninyo bukod sa healthy na, masarap pa. Tara, tikman na po natin mga michi. Bueno. Tama lang po yung lasa. Yung tamis at yung pong tinapay niya. Swak na swak po. Sarap po. Try nyo rin po sa inyo. Tiyak na magugustuhan ito lalo na mga kids ninyo. Promise. Tara, kain po tayo. Thank you guys for watching. Para po sa full recipe, paki-check na lang po ang description box below. And hanggang sa muli, and happy Sunday to all. Ciao!